Malaki po yung ano, hindi po kaya, hindi po kaya. Kaya dahan-dahan lang, bilisan. Yeah. Katwa kayo mo? Katwa kayo mo? Go, center. Eh, pag dito mo ng marcha po. Balibago niya. Ay, may balibago. Unang red. O bakit? Sige po, sasalawan. Sige po, gilid. Kaya naiyak ko na nakita yung araw ko. Kaya po, nitikitan yung araw ko. Wait lang. Wala po ba kayo titigil ka rin ang kuta mo? Bek, saliwa ka talaga, Bek. Siyempre. Irang butana. Irang butana. Dasi. Sige, mauna ka sa akin. Lalagyan yan. Malaki nga ito. Wala po ba kayo titigil ka rin ang kuta mo? Yan, ganyan lang. Sige, go for it. Wala po ba kayo titigil ka rin ang kuta mo? Isang bantang minuto, may pag-uwi. Stop your bike, stop your bike. Stop your bike. Sexy na. Oh.
Yung babangga. Kita mo kaya. Oh, limunin tayo ko yung narko. Minim. Minim. Minim, para yun na kaya ako na. Masarap ang bagyanan. Para yun na kaya ako na. Masarap ang bagyan. Alin, ito na yun. Ha? Kanin na lang. Talan mo nini. Hello, ma. Ano yan, pandan? Ano, di ba? Yan ang pandan. Pandan, wow. Wow. Atin dalat ang bulaklak na katapos. Ay, hindi sa akin ito. Ito biyak si Ay, may nagpagkita kayo na. Isang battery na, ho. Uy, lamig po. Uy, hindi sabi rin yun. Yung pakulo. Wala ka lang masyadong bulaklak ini. Ano, pero dito. Overacting nito, ang Bagong taong po lang po kayo papalingar ko lang. Ano tiningin niya? Pambisyente. Kamoy, kasi organize ka. Wow, wow. Akin lalaman tayo. Ito, oh. Dadaan. Dadaan daw ang panda.
ano.